Piston versus PBBM. Galit dahil sa 1 peso fare hike. Ngayon, Dad, alam natin na nag-increase ang price ng gasolina at diesel. In fact, maraming nagsasabi na magiging more than 100 pesos per liter na ang diesel. Pero, ang sagot ng Malacanang para sa mga public transport katulad ng mga jeepney ay approved daw ng Malacanang ay 1 peso fare hike for old jeepneys at 2 peso fare hike for modern jeepneys. Ngayon, nagagalit ang presidente ng Piston at Manobela at mga other transport groups kasi sinasabi na hindi daw ito sapat para sa kanila. Ang liit-liit ng ang fare hike na ito, ang increase daw sa kanilang daily earnings ay 200 pesos per day lang daw sa estimate nila. Ngayon sinasabi nila, ang dapat na solusyon para makatulong sa mga transport groups, dapat either maging exempt from VAT yung mga tricycle, mga jeepney, pag magbabayad sila sa mga gas station, or dapat na rin i-roll back ang mga excise tax para maging mas mura ang gasolina. Hindi lang enough daw ang increase ng 1 or 2 pesos sa kanilang fare per customer. Ngayon, ang sagot naman ng Malacanang, aside from sa 1 or 2 peso fare hike, ang sagot ni President Bongbong Marcos ay ang kanyang cash assistance para sa mga tricycle driver. Recently, nagbigay siya starting March 16, nagbigay si President Bongbong Marcos ng 5,000 peso cash assistance para sa lahat ng mga tricycle driver. In fact, marami pang nagsasabi na medyo pa-epal daw or performative ang pagbibigay niya kasi pumunta siya mismo sa mga ibang barangay para siya mismo ay present sa pamimigay ng 5,000 pesos. Marami na nagsasabi na ito ay parang stopgap or temporary solution. Ngayon, Morgan, Dad, what is the best solution? Sino ba ang tama? Tama ba na si cash present na lang ang ibigay para sa mga tricycle driver na to? Or ang sinasabi ng mga other transport groups na yung solution na i-roll back ang excise tax or i-exempt sila from VAT sa mga gasoline stations? Ano ba ang tama? Anong dapat gawin? Itong crisis kasi itong crisis na ating hinaharap ngayon, ito isang sigalot na hindi lamang para sa ating bayan nararamdaman. Ito yung nangyayari sa sanlibutan ngayon dahil nga sa giyera sa Middle East between the US, Israel, and Iran. So, hinaharang kasi ng Iran yung Strait of Hormuz, yung daanan ng mga barko para makapag-transport ng mga langis. Kaya nga nagtataasan kasi parang nasakal yung supply. Yun ang nangyayari ngayon. Pangalawa, yung iba naman nag-hoarding. Kaya lalong tumataas yung presyo ng gasolina. So, itong problemang to hinaharap lahat natin ito sa buong daigdig. Kaya nga kinakailangan mas maging pasyensyoso tayo at mas maging maparaan tayo kung paano natin lulutasin o bibigyan ng lunas itong pangsamantalang problema. So marami kasi mga nangyayaring suggestion or mga action na ginagawa na dapat din naman natin bigyan ng paghanga o pagpapalakpak sa mga ginagawang hakbang ng ating pamahalaan. Kasi una nga, ang ginagawa nga, nagbibigay muna ng temporary support o subsidy sa mga transport operators. So that's a positive move. Pangalawa, yung excise tax, meron ng movement, meron ng final na bill sa ating Kongreso na ibaba at ito'y na pumasa na at ito'y aaprubahan na ng Pangulo. So kahit na paano maiibsan yung pasanin ng ating mga transport drivers. So yun ang mga solusyon. Pero and the more kumbaga scientific way of doing things para hindi na paulit-ulit yung ganitong problema at umaangal ang ating mga kababayan, lalo na yung mga piston, mga manibela, mga transport operators, dapat may formula-based sana kasi ito. So ano ibig sabihin yan? For example, kung 55 peso ang presyo ng liter, hindi tataas yung transport fare. Pag tumaas ng 60, let's say bumakit ng 60 hanggang 65, tataas ng 50 centavos. So pagkatapos from 65 to 70, another 50 centavos. So do piso na yung bale. Pag 70 to 75, 150. So 50 centavos for every 5 peso. Pag gumalaw yung presyo ng diesel o gasolina pataas, gagalaw din automatically yung transport fare. At pag bumababa, automatically din bababa yan. Ito pa siguro subject to weekly review. Parang sa ganun, kung scientific-based formula, at least hindi na palaging mag-strike o magre-reklamo yung ating mga transport operator o mga driver na kinakailangan pa silang dumulog sa opisina ng Pangulo, sa Kongreso, sa LTO, na lagi silang Department of Transportation, humingi pa lagi sila ng relief o suporta. Samantalang kung may scientific-based formula sana tayo, malaking bagay ito para hindi na paulit-ulit na babalik sila ng babalik at mag-strike pa ulit. So, dahil may formula na una. Pangalawa, and the medium term to long term, dapat ang gawin kasi ng pamahalaan, lahat ng mga transport operator na may prangkisa,
dapat yan i-consolidate na yan. Ano? Para naman sa ganun, di naman mawala ng kita yung ating mga transport operator na single operator lang. Kunyari, meron kang jeepney, tapos meron kang prangkisa, merong presyo na yan. No? Let's say, bigyan natin ng halaga, let's say 500,000 peso. Now, tapos, kung gusto nila magbenta, merong i-alok na yan sa mga private sector na may kakayahan, may puhunan, na bilhin yung mga prangkisa para sila na mamuhunan sa mga bagong sasakyan. Pangalawa, lahat ang driver may sweldo na plus incentive, hindi ganyan nahihirapan sila. Kasi nga, siyempre, pag jeepney driver ka na ikaw din yung operator, unang problema mo, siyempre, yung day-to-day na challenge mo sa sweldo, kikitain mo. Pangalawa, siyempre, pag nasira yung sasakyan, yung maintenance cost, burden mo pa rin yun. Samantalang kung gawin ng isang parang private sector operated yan, na may puhunan, na meron silang sistema at meron silang kapabilidad, na patakbuhin yung mga maraming unit. Kasi pag mas maraming unit, mas malaki yung chance nila magkaroon ng modern management system. Mas makakatipid sila in terms of operation. So, pwedeng i-bid out na lamang yan. Let's say, sa Metro Manila, East sector, West sector, North sector, South sector. No? So, may apat na corporation o mga pribadong sektor na may kapuhunan na sila na mamumuhunan at ang mga driver may sweldo na, may incentive, merong allowances, may benefits, pribilehyo. Para sa ganun maalagaan yung ating mga transport driver o operator. Yan yung medium term to long term. No? Tapos hindi na issue kung kaninong prangkisa. So i-consolidate na lamang para at least hindi rin magkaroon ng, kasi ang problema ng mga jeepney natin minsan, ang dami-dami nila sa isang lugar, no? So, tendency sila nagko-competensya, mababa yung kinikita nila. Samantalang kung by sector mo na i-award yan, at least mamamanage ng isang kumpanya kung ilan lang talaga yung kailangan na sasakyan sa lugar na yon, no? Para sa ganun, kumita rin ng maayos. At the same time, maganda yung maintenance, maganda yung service. At the same time, yung fare matrix, meron ng fare matrix na pag tumaas yung presyo, tumataas ang automatic yung fare at pag bumababa ang presyo ng diesel at gasolina, bumababa din. Para sa ganun, meron ng scientific formula na i-apply ang ating gobyerno. Pero siyempre, dapat din naman natin sigurong punahin yung mga nangyayari ngayon. No? Kasi ito yung pansamantalang sinabing natin, pansamantalang problema na kalaunan bababarin yung presyo ng gasolina at diesel. No? Kasi nga, pag natapos yung gera, kung nagkaroon man ng kasunduan niya, kasi mukhang papunta na sila dun sa direksyon na yon, bababa rin yung presyo. So, yun ang dapat nating, kumbaga, pagtiyagaan muna. No? Kung lahat tayo ngayon nagdurusa dahil sa pagtaas ng presyo ng gasolina. Pero kung lagi naman natin dadaanin sa init ng ulo at pag-strike, siyempre lahat tayo mapeperwisyo din. Kahit naman sila, pag nag-strike sila, mapeperwisyo din yung mga transport operator natin. Nauunawaan natin ang hinagpis, ang mga pagdurusan na dinadaanan ng ating mga transport operator, pati na rin ang mga pasahero kasi they have to pay more. No? So, ganun na nangyayari kasi sa ating problema na dapat pansamantala talagang konting tipid-tipid muna at gawa ng paraan kung paano natin malulunasan at malulutas itong ganitong sigalot at dilubi na tumama sa ating ekonomiya ngayon. Ngayon naman, nakikita ko talaga na I truly agree na dapat may formula-based lahat ng mga batas natin at mga patakaran. In fact nga, if you look at most of our laws, marami mga batas at mga even sa LGU, mga ordinansa na pinapako nila yung mga presyo or yung mga penalties or yung mga anything na money related to a certain price na at that time the law was created, it makes sense. Pero over time, hindi na siya nag-make sense. Ang isang example dito, yun nangyari sa Boracay. Some time ago, may isang Taiwanese woman na sinabi parang tali lang yung suot niya. So parang may indecent exposure na ordinance yata yung Boracay that time at wala pang 1,000 yung naging penalty niya kaya parang tinawanan lang ng mga turista na parang sige bayaran na lang tapos pwede pala mag indecent exposure kasi napakamura. Yun pala yung batas na yun ginawa na may ilang dekada na nakalipas kaya nung panahon na ginawa yun it made sense na malaking amount yun pero over time hindi pala ginawang formula kaya napapako. Ganun din nangyayari dito sa ating mga patakaran no, lalo sa mga regulated areas. Ngayon may second school of thought na parating ine-explore at sinasabi ng mga ibang commentators, lalo na ako, sinasabi ko ito parati na bakit kailangan i-regulate ang ating mga industries like public transport, no? Kasi ang nangyari, yung mga oil, sinabi nga ng ating Department of Energy Secretary, deregulated na siya. So basically, free market siya. Kung free market yung input, bakit yung end output, i-regulate pa, no? So, ang isang sinasabi ng mga tao, bakit hindi lang gawing free market economy yan? Parang Uber dati. Kung tumataas yung demand, syempre tataas yung presyo. Kumbaga, it goes up and down, ano? So, baga free market economy para pagalingan. Yung ibang mga mas magagandang mga
sasakyan, they can charge more. Yung iba naman, magandang sasakyan and they charge less so they can compete. Kumbaga, it's a free market competition. Anong tingin mo dun sa ganung idea, Dad? Well, sa mga taxis, okay yan, no? Yung mga private vehicle transport system, no? Sinasabi natin parang Uber, Grab, yun ang mga sistema. Pero kasi pagdating sa jeepney at sa mga buses, ang mga target audience kasi o target customer niyan, yung mga mas kakaunti ang kinikita, no? So mga tinatawag natin mga blue collar worker o mga pangkaraniwang empleyado na sumasahod lamang ng minimum o minsan yung iba nga diyan mas mababa pa sa minimum, no? So kaya nga pinangangalagaan din ng pamahalaan natin yung kanilang kapakanan, no? Yung kanilang kakayahan. So siguro tama din yung sinasabi mo na dapat mayroong free market system diyan, no? Kasi nga napakahirap din kung i-regulate mo yung presyo. So wala din gusto magnegosyo kung yung presyo nakapako pero yung cost tumataas, no? Kasi nga hindi lang naman yung cost ng gasolina at diesel ang tumataas. Yung maintenance din, mga piyesa ng mga sasakyan, yung mga replacement, no? Pag nabangga, may mga nasira na tinamaan ng bato, whatsoever. So yung cost no napakataas din, no? That's why sa akin, ang punto na sinasabi ko kanina, yung bang sinasabi kong i-privatize by sector, no? Pero yung fair matrix, meron na lang fair matrix, no? Kasi ito yung mga mga pangkaraniwan, no? Kasi mga taxi okay lang yan kasi pag sumasakay ka ng taxi ibig sabihin medyo may konti kang karagdagang budget for transport. Pero pag sumasakay ka kasi ng jeepney at saka bus, ibig sabihin yan talaga medyo yung kinikita mo medyo hapit na, no? Kaya nga tinitipid mo din yung panggastos mo. So pinapangalagaan din ng pamahalaan natin yung kapakanan ng mga nakararami. Kaya nga sa akin, fair metrics na lang para na sa ganun hindi rin ma-discourage yung mga mamumuhunan na pumasok sa ganitong negosyo. Pero kasi marami kasing component to, no? Yung unang component kasi dito, yung mga mananakay, no? Yung mga pasahero na pangkaraniwang mamamayan natin na kulang sa budget. Ang pangalawa, yung mga driver din natin, mga jeepney driver saka bus driver na kadalasan sa kanila, siyempre, kumbaga boundary system, no? Kung hindi boundary system, talagang kumikita sila ng kung ano lang yung kaya nilang kitain, no? Tapos kasi normally naman kasi iba yung may-ari ng prangkisa, iba din yung driver, iba yung franchise operator, iba yung driver. Kaya yun nagkakaproblema. Siyempre, magba-boundary system siya doon sa may franchise siya, driver lamang. So, hinahabol niya rin yung kita niya. So, tendency, kaya nga minsan, nagka-cutting trip sila, di ba? Trip cutting yung kanilang usong-uso na sakit minsan ng mga ganyang problema. So, that's why what we're saying is, panahon na para i-consolidate lahat ng mga prangkisang ito. Tapos ipa-bid out, no? Ipa-bid out. Pero para kumita yung mga franchise operator, para yung kanilang hirap doon sa puhunan nila nung sinimulan nila sila yung bumili ng jeepney, at least maibalik sa kanila yung puhunan nila kasi karamihan naman ng jeepney mga luma na rin, di ba? So ibebenta yon, no, ng prangkisa niya. Pero pabibid, ang pamahalaan magpapabid out. Tapos kung kulang dadagdagan na lang nila. Pero hindi sila magdadagdag na hindi pa nase-settle itong mga prangkisang ito. So by sector, bibigyan mo ng prangkisa, ilang number of franchise, tsaka plus the existing franchise na bibilhin ng mamumuhunan. Yung may puhunan, kasi kung kinakailangan dito may puhunan ka kasi kinakailangan mo ng motor pool, para sa ganun maalagaan yung mga sasakyan, meron kang centralized system ng pagbibili ng mga pyesa, pagkukumpuni ng mga gamit. Una yung pangalawa, meron kang paraan na i-recruit mo yung mga driver para sa ganun mabigyan sila ng tamang sweldo, tamang benepisyo, tamang insentibo, hindi yung para lagi sila nagkakating trip kasi naghahabol sila ng kita nila, no? So, yun ang next problem. At pangatlo yung services din kasi nakikita naman natin, karaniwan sa ating mga jeepney driver, minsan nakakonsinsilyo lang, naka-short lang, nakasando lamang, para at least mabihisan, magmukhang maayos at mas mukhang, kahanga-hanga yung ating public transport sector pag kahit ng mga dayuhan sumakay, at least sasabihin nila na medyo professional na yung sistema natin, no? So, kinakailangan pangalagaan mo kasi yung kapakanan ng driver, pangangalagaan mo yung kapakanan ng mga pasahero, at syempre kinakailangan pakitain mo rin yung mamumuhunan, no? In this case, ang sistema kasi natin ngayon, yung mga franchise operator, no, may pa isa-isa yung jeep nila. Minsan may dalawa silang frankisa, tapos meron silang pinapaboundary nila sa mga driver nila. So sa akin, talagang hindi profitable yung ganung setup, no? Kasi parang pinipilit mo na ipatakbuhin nyo. Kaya pag i-modernize mo, umaalma sila. Kasi nga, siyempre, ang dami nila dahil ang daming prangkisa eh. So dapat niyang consolidated. Tapos meron na lang government monitoring and partial regulation, hindi naman total regulation at hindi rin total deregulation kasi nga ito'y public transport for the masses.
not for the middle class. So yun ang suggestion ko rito. Yung isa pang idea dito na nakikita ko is that itong mga legacy franchisors kasi or franchisees, parang ayaw nila na tumigil sa kanilang hanap buhay kaya nagkakaroon ng contradiction kasi ang dami ng mga efforts before to try to consolidate the existing franchises. Yung nga lang, because hindi sila mabuwag-buwag kasi parati silang may rally and every time there's a deadline for modernization, they're always trying to find a way to derail it at hindi matuloy-tuloy. What if i-change yung idea na lang kasi sila they always find a way to strike and ang nagiging naapektuhan yung mga pangkaraniwang tao who ride jeepneys. Pero what if they just issue new franchises for modern jeeps who can run in parallel with the legacy jeeps, but this time para mas may incentive, deregulated tong mga modern jeeps to give incentive to the modern jeepney operators na mag-invest kayo, unregulated kayo, pero depende na lang if your pricing will be fitting for the general public. Anong tingin mo dun, Dad? Well, it's a good direction too, no, to apply some kumbaga pressure on the existing franchise operators to modernize. Pero ang problema kasi ng mga existing franchise operators, wala rin silang puhunan. No? So pangalawa, pagka ginawa mo kaagad yun, nang wala rin naman silang kumbaga exit mechanism, na may ipit sila sa gitna. So yun ang nagiging problema doon. So sa akin, tama What rin. if yung mga bagong modern jeep for new investors para hindi nagagalawin ng gobyerno yung mga legacy operators? Yes, pwede rin yun. Ano? Kasi kumbaga sa kumpanya, yung mga tinatawag natin takeover, di ba? Kumbaga meron kang tinatawag na meron kang period of time na pwede nyong ibenta yung shares ninyo bago i-privatize. For example, ikaw ay public company, tapos gustong i-privatize dahil may mga bibili mga shareholders na sila na lamang, hindi na public. May magbibigay sila ng period of redemption na tinatawag natin. Ibig sabihin ng period of redemption, itong period na to, pwede mong ibenta sa amin yung prangkisa mo sa ganitong halaga. It has to be substantial also para sa ganun magbenta sila. No? So, there's a period. Pag hindi nyo inavail yung period na yon, yung franchise mo nandun pa rin. Pero this time, hindi ka na makaka-compete because it will be awarded, that sector will be awarded to a more, kumbaga, capable group, no, na kaya magpatakbo ng maraming sasakyan na panay modern, saka may sistema at may professional methodology. No? So, ganun yun. Pero bigyan mo ng exit mechanism yung mga current franchise operator para sa ganun, mabawi din naman nila yung mga puhunan nila. So, yun ang nakikita kong, kumbaga, compromise situation dito para sa ganon, maalagaan yung kapakanan ng franchise operator, ng mga driver, at saka ng mga mananakay. Yun ang dapat na gawin ng ating pamahalaan going forward. Ngayon, Dad, Morgan, yung pinag-usapan nyo nga na dapat may fair matrix tayo para hindi na kailangan may approval ng Malacanang at saka ng LTFRB or ng Department of Transportation. Kasi yung nangyayari ngayon, kung magrarally sila, magte-threaten na magrally or magkakaroon sila ng transport strike, biglang mag-uusap yung Malacanang at ang LTFRB at ang DOTR kung magkano ba dapat nila increase yung price rate. Parang very backwards ngayon, katulad nga sabi ni Morgan na pinapako natin yung mga prices. Boracay nga, indecent exposure, yun pala, ilang dekada ago na yun. So yung penalty ngayon, nagiging sobrang baba. I'm sure nangyayari rin sa mga ibang mga probinsya, ibang mga syudad na kung may ginawang masama yung tao, tapos biglang tinignan nila kung ano ba yung ordinansa o ano bang sa batas, ang baba pala ng penalty kasi baka from the 1980s, 1990s pa yung mga batas na yun. Syempre, pinako lang yun sa, let's say, at the time ng 1980s, I'm sure mahal yung, let's say, 500 pesos. Pero kung hindi na bago or hindi na update yung batas na yun, yung 500 pesos parang, okay, sige, babayaran ko na lang. Siguro, Dad, may dalawang theory lang ako kung bakit ganun yung mga batas natin eh. One, either tamad ang mga kongresista at mga senador natin. Kasi tamad, meaning ayaw nilang gawin ng mas magandang comprehensive na formula kasi inisip nila, okay, in a few years from now, pwede kong gawing parang I can take credit kasi sasabihin ko, in-update ko yung mga batas na to na pinalit ko yung mga numero, in-update ko yung mga presyo para may masabi akong may accomplishment ako. Kasi, so parang easy win yun para sa mga ibang congressman at sa mga ibang senador. Sasabihin nila, may nagawa ako. Kahit na technically speaking, yung ginawa lang nila is change nila yung numero o yung penalty para ma-update lang yung mga batas. Pangalawa, baka bobo nga ating mga congressman at mga senador kasi hindi nila maisip na what happens in 10 years? What happens in 15 years? What happens kung nag-change yung price ng gasolina? What happens kung nag-iba yung presyo ng or minimum wage? So, basta siguro 500 pwede na yan. Ayaw ka nang pag-isipin. So, either tamad o bobo sila. What do you think, Morgan, Dad? Do you think these are the two reasons why our laws are so backwards and so outdated? Ang tingin ko naman, hindi naman siguro sa kabobohan to, no? Hindi rin sa katamaran. Tingin ko lang siguro,
parang nagiging short-sighted lang yung kanilang approach. No? Kasi nga iniisip na, hindi lang naman sa mga congressman at senador, pati sa mga councilors din, kasi mga ordinansa din natin, ganun din, nakapako. No? Even in the judicial branch of the government, ganun din, nakapako rin yung mga penalties at mga rules, no? So sa akin kasi it's an overall, kumbaga, mental framework, no? Kumbaga, ito yung overall na pag-iisip o pananaw ng ating mga kababayan o mga namumuno at namamahala na ipapako yung presyo tapos sa kanilang i-revise kung kinakailangan. Pero siguro sa akin, mas maganda kung meron scientific formula nga na sinasabi natin. Ano yung pwedeng gawing batayan? Unang gawing batayan is yung minimum wage, no? Dapat siguro yung minimum wage ang basis natin. So kunyari, ang minimum wage ngayon 300. So pag gumalaw yan ng 10 to 20%, dapat meron din corresponding 10 to 20% increase yung penalty, no, para mas madaling kwentahin, no. So that's one basis, no. Yung pangalawang basis, let's say i-peg mo sa dollar, no. So pag gumalaw yung dollar, gagalaw din 'yon, no. Pero syempre kasi ang problema kasi sa dollar, pabago-bago, no? Pero siguro yung minimum wage mas steady yun. Kasi mas stable yung minimum wage. At least that lasts for at least a year. Eh. Kasi ang minimum wage naman natin, at least tumataas yan once a year or twice a year, the most. No? Pero so yun ang pwedeng gawing batayan. Kung ano yung minimum wage, multiplier of the minimum wage or divisor of the minimum wage. Ganun dapat yung mga penalty clauses o yung mga fair matrix o yung mga pasahe. No? Kasi nga, for example, yung pamasahe ng mga kababayan natin. So syempre, based yan sa minimum wage. Kasi kung kinikita niya, ganito lang, paano siya mag-a-avail ng public transport. So siguro, to a certain extent, I don't think it's really more of kumbaga stupidity or kumbaga lack of knowledge or laziness, but siguro ano lang being short-sighted. They hindi nila naisip na pabago-bago yung circumstances ng lipunan in terms of economic circumstances o situation. So dapat yan ang basis talaga, minimum wage, para hindi na pabalik-balik, no? Kasi nangyayari ngayon, tumataas yung gasolina, nagrereklamo yung ating mga transport operators, mga jeepney drivers, mga bus drivers, umiiyak sila, nagagalit sila, nag-strike sila. So, hindi na natin hintayin pa mangyari ito kung meron tayong scientific formula. Kasi pati sila, alam na nila na kung tumaas na ganito, maitataas ko yung pamasahe ng ganito. Hindi na ako kinakailangan magreklamo pa, hindi na ako kinakailangan pumunta pa sa telebisyon, mag-file ng petition, ang laking abala sa oras, pati sila napeperwisyo, wala silang kinikita, yung mga mananakay, nagkakaproblema, walang masakyan, na-stranded. So sa akin, kung meron scientific formula kasi sa lahat ng mga pamamaraan sa ating bansa, at least mas madali, hindi na kinakailangan magreklamo pa yung ating mga kababayan. Una. Pangalawa, yung sinasabi natin na dapat kasi pagka gumagawa tayo, bumabalangkas tayo ng mga ganitong sistema, meron ding annual review. Nire-review din natin kung yung scientific formula is still applicable o dapat baguhin yung scientific formula, yung basis. Para, yung formula na lang ang binabago para mas madaling pag-usapan. Kasi nga, inaangkop mo yan doon sa, let's say, purchasing power, inflation, at the same time, minimum wage sa mga kababayan natin. Para nang sa ganun, hindi na pa ulit-ulit na may mga ganitong reklamo at mayroong mga ganitong pighati sa ating mga kababayan. Kaya mga kababayan, naniniwala kami na edukasyon ang solusyon sa kahirapan at sa pag-angat sa buhay. Kasi ang nangyayari ngayon sa ating lipunan, very reactionary. Nakikita lang yung end result pero hindi nakikita kung ano yung mga causes and effects, no? Unlike sa mga ibang bansa tulad ng France, Amerika at mga Europa, bago pa lang mangyari ang isang bagay, pinagtatalunan na ito. Doon pa lang sa root cause, bago pa lang magkaroon ng effect. Kaya sa France, pag tinataas pa lang excise tax ng fuel noong panahon, talaga nag-rally yung mga tao. Dito tinaas yung excise fuel tax, walang kumontra. Ngayon naman sumasabog na ang fuel, tsaka pala nagrereklamo. Very reactionary ang mga tao because kailangan natin ng mas quality education para ang ating mga kabayan hindi maging reactionary, maging forward thinking. So, edukasyon ang solusyon sa pag-angat ng bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para sa lahat ng Pilipino. Kasi kung gumanda ang quality ng education dito sa Pilipinas, mas maraming Pilipino mas magiging diligent, mas magiging vigilant para kung may problema, may mga solusyon, mas maraming mga magagawa at mas maraming mga propose na mas magandang solusyon. At kung mas maganda ang edukasyon, gaganda rin ang mga oportunidad at gaganda rin ang kita ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang isinusulong namin sa aming samahan na Ilocano Defenders Party List ay magkaroon tayo ng mga namumuno at namamahala na uunahin ang kapakanan ng bawat mamamayan, pangangalagaan ang kinabukasan ng ating mga kabataan at ipaglalaban ang karapatan ng ating sambayanan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.